Ayan na po, naabot na natin ang 500 mileage na kailangan para sa ating first change oil. Dito tayo sa Guanzan, Calasiao. Maganda kasi dito. Ayan, tinatanggal na niya ang oil drain plug. Hintayin nyo lang hanggang sa huling patak. Hehe. Habang hinihintay natin maubos, pasok muna tayo sa loob para magpalamig, hehe. Ganda naman ng PCX. 152,900 para sa ABS. 134,900 para naman sa combo brake system. Nakita ko na din mga updated price. Ayan, mukhang ubos na. Next naman yung gear oil. Saglit lang yan kasi 120 ml lang. Kung synthetic pinalagay ko, pwede din regular oil lang, depende sa trip nyo. Yan naman yung gear oil, pisil-pisilin nyo lang. May tirang 200 ml kasi 1 liter yung nabili ko at 800 ml lang ang para sa motor natin.